Ayun po, panibagong vlog na naman tayo. Time check natin ngayon ay oras na ba? 1:34 ng hapon. At yung vlog natin ngayon, gagawa si Kuya Puloy ng porma para sa biga sa taas, second floor. Yan. At sana po panoorin nyo yung vlog ko dito kay Tricia hanggang dulo. At sana huwag tayo mag-skip ng patalastas para po makahabol ako. Para yun, panoorin nyo lang po yung vlog ko. Alright, salamat kay Kuya Noli. Binigyan ako ng vlog ngayon. Ha? Nabingi? Hindi ko rin po. Lipat, lipat. Tama na. 35. Sorry. Saan pinakampo? Pinakang gilid. Ayan. Wala din. Ha? Pinaka-turtuon. Parang kabaliktad pa yun. Takid mo. Takid mo. Mauulugan.
Premiere. Sisimula na pala ang aking premiere. Yung premiere. Wala sa 12 viewers natin, sa 11 viewers nag-premiere pa ako. Ito. Utol.
ni Kuya Puloy, malimag ano na, i-top screw na. Padis man ang kapatisan ko. Baklas mo ko. Ribet mo din ha. Pare sa body. Pare. Lati ko. Ang pare. Okay.
Yan, salamat sa pumasok sa premiere ko. Silent viewers at dito si ano, Kuya Makbal. Shoutout. Shoutout sa nandito ngayon sa premiere. ko. Abon. Sugat man han.
Yan. May juice. Yung pala ng juice. Tumama sa bato. Napatid sa bato. Lang ka kaya ko silong ko. Ganda na sana ng pasok eh. Tumapa. Ano baklas yung kuko? Hindi man. Kulog lang. Sumama yung ano. Pa, naglalakad dito. Diyan, sa bato na yan. Oh. Sumama sa bato. Bato. Makalog man na yung ground ka. Sari ko natin. Ano na dito muna? Para hindi mo kasa. Uy! Gaan! Sok-sok lang sa bintana. Dito na. Sari yung bintana. Dito na. Dako ng bintana. Ito. Yan. Nagalo natin. Para mo kapit kami. Bait. Tubig ang sarang. Ay. Tinapay mo na. Ang balag binaklas ko para sa pangalawang forma. Hindi na ito magagamit eh. Pero isilong natin yung plywood. Pwede pa yan.
Okay, gumana pa. Pangalawang forma. Para bukas mailagay. Anong araw? Martes, Webes. Pwedeng magbuhos. Kaya pa? Pudpud na ata eh. Daan na, pudpud na. Kahoy pwede yan. Hindi nag-aapura. Yung kamay yun. Bato. Maganda siguro sa bato na yan, tanggalin. Kasi dyan kayo lagi dumadaan eh. Lubot pala natin. Ay, ano yan kuya? Sa pinag-anuhan sa gripo dati. Oo, kaya tinauban. Ay, balik pa yan. Sa baka, ikuha pa ng gadag eh. Tinauban. Otro mo sang kugsan, alin na ha? Ay, sila. Nakitang na. Ito pa lang Mo na, balikan mo sa plywood. pwede. Ay, ko pa lang kaya unod to. Diyan, ito nga niyan. Ano, malinis sa tubig sali? Buko, malabo. As in lang mo. Kung sinabawan sa dara. Tubig ay. Agree. Tulugan ko na. Yan, pang dalawa na. Ayan po, at bali na lubat yung yung barinan ni Kuya Puloy, yung ginagawa dito pang stock screw. Siguro bukas na lang kasi lubat, di nadala yung charger. At uwi na rin kami kasi parang uulan na naman. Ano, baka abutan kami ng ulan, mabasa tayo. Lupit pa naman ng init. Kaya na muna. Pasok ko na lang to. Pasok ko na lang yan. Ayan, uwian na. Ayan, tapos na, hapon na. Ito sila. Ano? Uwi na. Uwian na. Ayan po. Bye-bye. Love you all.